Good morning, guys! Happy Monday! Back to reality! Ang aga pa, pero nakapag-edit na ako ng video. I'm so happy! Wala lang, nagising ako kanina na I'm so alive and kicking. Sobrang aga ko nagising. Prepare ko yung mga kailangan i-prepare para kay Dan. And then, off to work he went. Now, tapos na ako mag-edit. We will take care of the laundry because, guys, papakita ko sa inyo, grabe! As in, parang ito na ata yung pinaka maraming laundry. Like, ilang beses na kami nag-travel, diba? Pero, ito yung pinaka marami talaga. Tapos na ba? Oh, tapos na. Perfect! Ay, rinsing. Ay, wala pa pala. 27 minutes. 27 minutes is really like mga 30-35 minutes. So, wait, pakita ko sa inyo. Ito sila, guys. Ang dami, diba? Kanina, before pa yung isang load, sobrang dami nila dyan. Kasi meron tayong bedsheet na hindi ko nalabhan nung before kami umalis. Kasi yung ibang kapartner niyan, ginamit ni Miss na nandito na. Kahapon ko yan tinanggalan ng hangin. And ito pa pala, kailangan ko itong i-wash. Itong mga blankets na to sa mama to ni Dani. So, I'll wash it before natin ibalik sa kanya. Pero feeling ko hindi na sila magkasya sa sa sampayan. So, next time na siguro yan. Yun yung mga kailangan kong labhan. Yun yung isa. Kailangan kong isali sa laundry. Kasama yung mga bedsheet. Tingnan nyo. Ito yung naiwan ni Miss na skincare. And ito yung mga naiwan niya ng mga damit na ipapamigay natin. Pero, yan. Ang dami, diba? Parang yung skincare na dala niya, ano lang siguro, 3-4. Kasi, ang liit din ng luggage na dinala niya, guys. Sobrang na siya, sobrang very packed na siya, full. Pero dadalhin ko yan sa Pilipinas. Tapos, ipapamigay natin after mapilian ni Sisi at saka ni Mama, papamigay natin sa mga tao dun. Yung nasa mukha ko pala is yung Saborino na mask, yung morning mask. And mag-ano tayo, tupiin natin yung mga na-dry na damit para pagkatapos niyan, ilagay na natin dito. So, let's do that, people. Guys, I'm editing the second video of the day. And feeling ko malapit ko na siyang matapos. Nag-shower na din ako. I got ready already para pagdating ni Dan kung gusto niyang mag-grocery shopping. Ready na ako agad-agad because we need to go grocery shopping. Wala talagang laman yung fridge namin food-wise. Wala kaming food. And meron din akong planong pa-party sa Sabado. Now, hindi ko siya nagawa nung nandito si Miss kasi hindi available yung lechon then. Gusto ko talagang mag-lechon sa pa-birthday party ko. Parang yun lang yung pagkain. Wala lang iba. And okay lang naman kasi last time na may pagganap ako dito, hindi naman siya like as in party talaga. Nag-dinner lang kami. Ang dami talagang natira, tapos nasasayangan ako. Kapag lechon, maraming matitira, pero madadala kasi ng mga bisita. Tapos mabibigay, masishare din namin sa pamilya ni Dan. So, feeling ko walang masasayang. Yung last year kasi, ang dami talagang nasayang and hindi na kinakain kasi alam mo yun, naka-display na ng matagal. Tapos walang nagdadala. Kapag lechon, feeling ko may magdadala talaga. And gustong-gusto ko din talaga. Yung importante is yung kung ano yung gusto ko. Birthday ko eh. Gusto ko mag-lechon. So, meron tayong pagganap. So, yeah, meron tayong pagganap sa Sabado. Bibili lang ako ng mga kailangan like drinks and magle-leche flan din ako para may dessert. Pero, yun lang. Yun lang. Wala nang para hindi din ako ma-stress masyado kasi kung iisipin ko pa nagluluto ako ng ganito, ganyan, wala na ma-stress na ako. Hindi na ako papayagan ni Danon. Tatapusin ko lang to. I am on my third load, guys. So, yung dalawang loads, nasampay ko na siya. Yung mga dry na din na clothes na natupi ko na din. Kailangan ko na lang siya i-put away. Mamaya na yun pagdating na Dan. Itong flower na to, guys, ang tagal na nito. Itong puti, alive and kicking pa din talaga siya, diba? Ito, bigay to ni Lyra nung may pa-surprise birthday dinner. Ano siya, guys? Papunta na siyang end of life. Ito, okay na okay pa din. Sabi ko kay Dan, alamin mo kung ano tong flower na to. Ito na yung bilhin mo lagi sa akin. Kasi naglalast talaga siya. Nagpunta na kami at Melbourne ng lahat. Kailan niya ba to binigay sa akin? Ang tagal niya, pero okay na okay pa rin. And hindi pa namin pinalitan yung tubig. So, this is really good. Hindi ko alam kung ano to. Pero yeah, it looks good. Yan din, maganda din. Pero papatay na eh. Let's prepare dinner. Kasi di ba furnace ko to, ito yung pork na binili, no, not pork, beef na binili namin ni Miss kasi isasali sana namin sa Korean barbecue.
Hindi namin nakain kasi walang marinade na bulgogi. Ngayon, inano ko siya. Pina-thaw ko siya kasi frozen siya. And lulutuin ko siya, guys. I will make what do you call that? Beef with broccoli. Hindi ko pa yun nagawa, I don't think. So, gagawin ko siya. Imamarinate ko muna siya. Hindi pa daw kami pupunta sa grocery Hindi pa daw kami pupunta sa grocery, sabi ni Dan. So, imamarinate ko muna tong beef ko. Sobrang nipis nito, guys. Kasi pang, ano to pang barbecue to, hindi to pang, hindi naman to pang ano talaga, yung pang beef and broccoli talaga. Pero, wala lang. Gusto ko lang siya. And masarap na din to kasi ang nipis nito, diba? So, imamarinate natin siya, mga kaibigan. Napanood ko yung video ni Miss nito eh. Gumawa sila nito ni Michelle. Wala, ang dami pa nito. Pero kukunti lang to kapag naano na to, diba? Yan, ang dami pala. Lalagyan ko lang siya ng soy sauce, pepper, at saka corn flour. Yun yung nakita ko sa panlasang Pinoy. Yun na yung gagawin ko sa kanya, guys. Saglit. Handa ako sa walang hanggan, mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. We need more soy sauce, my love. We don't really have enough soy sauce. Uh-oh. Hey, Danny, are you listening to me? Sorry? We need more soy sauce. Really? Yeah. Because wala na soy sauce. Konti lang yung lagyan natin soy sauce. Ano ko lang sabi. But I need the Filipino soy sauce. Well, best you can do is go to that Woolies, that Asian grocery at Woolies, see if they got it there. What if they don't? Or what about the OK supermarket over there? Oh, maybe. Yeah, maybe. Wala na talaga. Ubos na talaga. Ha? We'll go to the shops in like half an hour or something like that. Sige. They will be open still? Yeah. Ito na yung itsura ng beef, yung thin sliced beef na nilagyan ko ng soy sauce, pepper, at saka corn flour. Now, aalis na kami ni Dan to go grocery shopping. Marami-rami yung lista ko dito, guys. Yan yung mahaba-haba. So, medyo marami-rami to. Let's go. Ooh! Nice one, babe! Look really good. That looks so good on you, my love. Do you like it? It feels so good. Wow. Whatever. Alright, let's go. Let's go. Let's go. Dito na kami sa labas ng Kohl's, guys. We got our bags. This many bags? I don't know. I have a lot in the list. Alright. Yeah. Okay. Yeah, it's fine. Just bring it. If we don't use it, then bring it back. That's the chocolate one. That's fine, babe. It doesn't have to be like the perfect bag. Okay. Di talaga siya makahintay dun sa loob. Chocolate trolley? Replace it. Like a little cabbage or that, or? Yeah, I'm looking for a half one, not a quarter. Wala silang half. Meron sila whole. At saka ito maliit. How much is it? Just get one. Huh? No, it's $4.50 each. Get this one. Okay. Yeah. Magninilaga kasi ako. Bili tayo mangga, guys. Calypso. So, is that better? Yeah, just get one of those. They look better than that one. Sige. Hala, tingnan nyo. Ang laki ng mangga, guys. Lagi kamay ko. Ano yan? R2E2 mangoes. Ito yung kumuha na kasana kami kanina. Isa, Kensington Pride. Pero ito mas mahal. So, siguro mas masarap to. Calypso. Ayan. $3.50 each. Mahal lang mangga dito, di ba? Yan. Naghahanap ako ng bones para sa nilaga. Ang dami talaga nito do. 20% off. Okay. Sila naghihintay ng kanyang number para sa salmon. There you go. Yep. 20 and then for your We'll get plates. will be another 20. Okay.
Naghahanap kami ng naghahanap kami ng take away container kasi may pa take away yung lechon, 'di ba? Take away $5. Ang laki naman nito. Na-divide man wait ha. Okay lang 'yan. Ganyan kalaki kasi marami lechon pero wag yung divide. Wait sa $2. Ito. Parang sobrang liit niya naman, Dito tayo, guys. 25% off. Ito yung mabango. Yung Divine Blends na warm vanilla and creamy coconut. Ubus na yung ganyan ko. Yung last load ko nga kanina, konti lang. Hindi na puno yung lalagyan ng fabric conditioner. And then we also need what do you call that? Ito, detergent. 30% off Omo. What's that? Sige, let's get that, babe. Yan na, guys. Pili na siya ng kanyang lunch. Mga packed lunch niya. Lagi papatay nagsisale. Yan, half price yung mga kinukuha niya. Nandito kami sa Kmart. Bibili daw siya ng mga pang-dekorasyon. Meron na naman ako pero hindi ko alam kung enough na yun. Okay lang naman ako. Hinday lang naman yung mga bisita ko. Ano yan? Cactus? Oh. Hello, babe. Your belly, babe. That's the Melbourne belly. Yeah, I'm on the Melbourne. That's the sissy belly. Sissy comes over and we eat. Sissy belly. Let's do a quick haul, people. Bumili kami ng toilet paper. Lapit na maubos yung aming toilet paper. That was on sale as well, which is good. Can you put the bags on the counter, please? First bag, we have veggies and fruits. So I have cabbage, potato, kasi magninilaga ako, guys. Corn for nilaga. And we have watermelon. Fruit. And then, ito for nilaga din. Beef bones. Soup bones. Beef soup bones. Next bag, we have tissue. Isang tissue lang. We have these takeaway containers para sa Sabado. Lalagyan nila ng kanilang mga takeaway lechon. Scotch-Brite na sponge kasi naubusan na kami. Coconut milk. Sobrang dami ko ng tubig na iniinom lately. Laundry detergent. Ito pang laundry din. Isa. Naka-sale yan sila. Ito naka-sale din. Ano siya? Stain remover. Yung isi-spray mo lang siya sa stain. Tapos ilalagay mo siya sa washing machine. Yakult. Hindi siya Yakult. Probiotic drink. Yung Coles na brand. And then, toothpaste. We've got serviettes or napkins. And then, nagpunta kami ng Kmart, diba? May mga binili lang kami pang additional decoration sa Sabado. So, we have glitter bunting, dalawa. Gusto ni Dan ilagay dito sa counter. Dito sa kitchen counter. Metallic silver table cover. Ika-cover ko yung table kasi niisip ko, my gosh, lechon. It's gonna be oily and glass yung table namin. So, magka-cover ako ng silver na table cover. And then, I got this foil backdrop as well. Ilalagay ko lang siya sa door. Para pagpasok nila, ewan ko din ba. Si Dan kasi, ayoko na sana pumunta ng Kmart. Sabi, punta tayo ng Kmart, maghanap tayo ng pang-dekorasyon. Ayoko naman sana mag-decorate. And then, bumili kami nito, mga cups, para nga dun sa pagganap sa Sabado. And we got drinks as well. And we've got plates para sa lechon at saka sa cake. Magki-cake daw si Dan. And then, mushroom para mamaya. Got spoons for the cake. And we have condensed milk and creamy evaporated milk for the leche flan. Okay, next bag. Nandito lahat ng drinks. Limang drinks ata yung binili namin. Kasi di ba hindi kami nagsastock ng soft drinks kapag may okasyon lang. So yan, pang ano talaga yan. Last bag. Ito, nandito yung mga meat. Kinalagay namin kay kuya dito. Hindi ako nag-self-checkout kasi medyo madami.
merong mga ano dito, gulay. So, asparagus, broccoli, para mamaya. So, ilabas na natin to kasi lulutuin na natin yan. Broccoli and then mango. Nakainin ko din yan. Dalawang asparagus. And then, we have ito, loin steaks. Kasi meron akong planong gawin. Yung pork steak, gusto ko siyang i-try gawin. T-bone steak for Dan's dinner. We have salmon for Dan's dinner. And then, we have 3 of his lunches. So, we have burrito bowl, classic spaghetti bolognese, and classic beef stroganoff with pasta. Yun na lahat, guys. Iput away ko lang itong mga to. And then, magluluto ako ng dinner. Ready na ang ingredients para sa beef and broccoli. So, meron akong mushroom dito, guys. Garlic, tapos ginger, and then nandito yung broccoli. Nahugasan ko na yan, pati yung mushroom, and then nandito yung ating beef. So, unahin ko is itong dalawa, tsaka ito, and then isusunod natin yung broccoli. Gagamit ako ng sesame oil. Okay. Kasi masarap yung sesame oil sa mga ganito. Mga stir fry, mga ganyan. Tapos, uunahin ko na yung garlic at saka yung ginger. Isabay ko na lang sila kasi pareho ko silang dinice na kinat ng maliliit. Ay, ang bango ng oil. Hintayin ko lang na mangamoy yung garlic at saka yung ginger. Saka ko isusunod yung ating mushroom. Ayan, lagay ko na yung mushroom, guys. Kasi naamoy ko na yung garlic at saka yung ginger. So, kapag medyo malambot na yung mushroom, isusunod ko na yung broccoli. Medyo malambot na siya, guys. So, lagay natin yung broccoli. Ayan. Ayan. Okay na yung ating broccoli at mushroom. I-set aside ko lang sila. Tapos, lulutuin ko yung beef. So, lagay ko muna siya dito. Ayan. Tapos, lagay ko na lahat ng beef. Medyo madami to. Pero kukunti ito. Kukunti ito kapag naluto na. So, while cooking yung ating beef, gumawa tayo ng sauce, guys. So, yung kakailanganin sa sauce is soy sauce, oyster sauce, pepper, at saka brown sugar. Nakita ko lang to sa video ng... Anong video ba yun? Ililive ko siya sa description box kasi nakalimutan ko yung pangalan. Pero ito, i-mix lang siya. And, ay, corn flour din pala. Okay, so unahin natin ilagay yung mga dry ingredients, char. So, muna tayo, corn flour. Ito, tansya-tansya lang to. Pero dun sa video na napanood ko, meron talaga siyang exact measurement. So, again, if nahanap ko siya, ilalagay ko siya sa description box. Pero, ito yung idea. Maglagay ng cornstarch and then brown sugar. Ayan. Medyo damihan ko ng konti. And then, maglagay ako ng pepper. Beef is cooking perfectly. Lalagay ako ng pepper. So, ganyan. Mag-add na tayo na soy sauce. Siguro lagay ako 2 tablespoon kasi madami yung beef ko. Tapos, oyster sauce. 2 tablespoon din, guys. Tansya-tansya na lang. Ayan. And then, mix it all together. Siyempre, depende na sa inyo kung kailangan nyo ng maraming like, oyster sauce or sugar. Ano mo yun? Pero, i-mix mo lang siya. And then, maya-maya ilalagay natin siya dun sa ating beef and broccoli. Ganyan na yung itsura ng beef natin, guys. Meron pa siyang liquid na konti na natira, pero hayaan ko lang siya dyan.
Lalagay ko tong ating veggies. And then maya-maya ilagay natin yung sauce. Guys, ito na yung itsura niya. Lagay ko na yung sauce, guys. Agad-agad. Oh. Looks good, babe. Thank you. Are we having that with rice? Yeah. Yan, guys. Siguro kapag na-mix ko na to ng maayos, okay na to. It's good. Kailangan i-toast-toast to eh. Kailangan. Tatakot eh. Hindi ako marunong. Ayan na siya, guys. Lagyan lang natin ng konting sesame seeds. And we will be done. Oh. Ah, diba? More. There you go. That's it. Lagay mo siya sa ibabaw ng iyong rice. Like that. And you can add more sesame seeds if you like. This is for Danny Boy. Wow. There you go, my love. I'll add more broccoli for you. And mushroom. Ayan. Kay Danny Boy yan. Yung aking rice. Akin naman. You can add more sesame seeds if you like, babe. No, that's alright. Guys, kain tayo. Kain tayo, my love. Okay, Hannah. There you go. Yan na muna. Yummers? Beautiful. Obus na. 10 out of 10. Really? It's probably the greatest meal I've had in the last 2 months. Whatever, babe. Last month. Week. One day. Today. It is good though. It is good. We're watching commercial pa eh, pero Amazing Race! Ngayon na yung first day. Si Dan, guys, naliligo na siya. Katatapos lang yan tumakbo. Nakatapos na din ako mag-skincare. So, yun na yung vlog. Sana, guys, nagustuhan nyo. Please like this video. There. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good, guys. Bye. Good night. Mwah.